Ayun, kumusta po kayong lahat dyan mga kababayan? Welcome back sa PH Update. Sana po eh, nasa mabuti po kayong kalagayan. Nasa ang uh, dakuman po kayo ng daigdig na nanonood nitong ating reaction video dito sa PH Update. Una sa lahat, gusto muna po natin magpasalamat sa ating mga kababayan OFW na nasa Estados Unidos, nasa Australia, nasa uh, Paris, nasa uh, Canada, nasa Korea, lahat po ng mga kababayan nating OFW na talagang pagka-upload pa lang natin. Oh, PH Update, walang audio. Hintayin nyo muna po kasi. I-refresh nyo muna yung ating video para uh, magka-audio. Ang bibilis po nila eh. Pagka-upload pa lang natin, nandyan na sila kagad. Maraming maraming salamat po. Again, kung bago lang po kayo sa PH Update, inaanyahan po namin kayo mag-subscribe at i-like itong ating video para lagi po kayong updated uh, sa ating mga latest reaction video dito sa PH update. Ito po makakabobayan no. Uh, nagtatanong itong si uh, Congressman Erwin Tulpo. no kung uh, sino ang nag intriga dito sa ano na to dito sa impeachment uh, in, uh, sa binulgar nitong si Franz Castro na mayroong linulutong impeachment complaint laban dito kay Vice President Sara Duterte. Ang tindi po nato, picture na to, no? kala mo walang nangyari, kala mo talagang uh, itong si Tamba at itong si VP Sara, yan po yung mga panahon na okay pa po, okay pa po ang uh, relasyon nila nung hindi pa po uh, pumutok dyan yung issue ng Confidential Fund at uh, yung uh, walang humpay na pag-pull uh, boss dito kay VP Sara ng makabayang black dyan sa House of Representative, No, ano ba ang kinatatakot? Ha, bakit biglang uh, nagatrasan? nag-atrasan uh, uh, mga congressman uh, na malapit dito kay uh, Speaker Martin? Anong kinatatakot nyo? Ha? Hindi naman ng galing sa labas yung uh, issue ng uh, uh, impeachment na yan. Nanggaling galing yan mismo sa isa sa, isa sa, isa sa masasabi natin merong mataas na posisyon Uh, dyan sa House of Representatives, walang iba kundi si Franz Castro. Uh, meron pa po palang sinabi itong si Franz Castro no, na kung saan magugulantang po ang ating mga kababayan sa mga mga pinaplano nitong ating mga kongresman. Nakala po natin dati, ang inaatupag nitong mga kongresman na to eh gumawa ng batas para mapabuti yung uh, kalagayan ng ating mga kababayan. Eh ngayon pala, iniisip nitong ibang mga kongresman, di naman po siguro lahat, no? kung paano siraan at pabagsakin itong uh, pamilya Duterte. Gano'n na po ba talaga kayo katakot dito sa mga ano na to, dito sa uh, pamilya Duterte? Kaya talagang uh, yung mga congressman dyan, eh, na talagang nagsasapakat, nagsasabuatan para madurog lang itong si Vice President Sara Duterte at uh, etong itong si uh, dating President Rodrigo Duterte. Gano'n na po ba talaga kayo katak katakot dito sa mga Duterte na to. Ito po mga kababayan, para at least, di tayo masabihan na fake news dito at uh, nagkakalat ng na kung ano-ano. Yan, galing mismo po yan sa One, P One News. Ha? Ang yan po ang official statement nitong si Franz Castro. Kasi mga kababayan, eh, sunod-sunod po, ang pagsasalita nitong mga congressman na malapit dito kay Tambaluslos na kung saan sinasabi ni loyula, wala, wala namang pag-uusap dyan eh. Di naman namin pinag-uusapan na i-impeach itong si ano eh. May magpa-file ng impeachment dito kay uh, Vice President Sara Duterte. Wala, walang ganun. Sabay kabig po sila pa atras. Ito, para hindi na po tayo magka, magkalokohan o magkabulahan, basahin na lang po natin yung uh, statement nitong si uh, Act Teachers Party List Representative Franz Castro. Ang sabi po niya, Act Teachers Party List Rep. Franz Castro reveals discussion among some political party leaders in the House of Representatives on a possible filing of an impeachment resolution against Vice President Sara Duterte. Napakalinaw po nun, no? Napakalinaw nun. Ang nagsabi po nun, hindi po gawagawang balita yan. Hindi po nanggaling sa GMA, sa mainstream media. Nanggaling po mismo dyan sa circle nyo, dyan sa House of Representatives. Pinag-uusapan ng mga miyembro dito sa Kongreso, dito sa impeachment. Kami naman ay nakikinig-kinig lang sa usap-usapan tungkol sa impeachment. O, oh. hindi daw po sila nagsasalita, kumbaga nakikinig-kinig lang. Ngayon, nakikinig-kinig lang ka lang pala, Franz Castro, bakit napakadaldal mo? <laughs> sa tingin po natin, na sermon ng si Franz Castro. Ano ba yan, Franz? Ba't, mo na, ba't ang daldal mo naman? Linuluto pa lang natin, hinain mo na. O yan, hindi tuloy, ano, hindi tuloy kinain na sabay ng Pilipino. Nagalit tuloy sila sa atin. <laughs> ah, Ang uh, nagsimula po ng usapan nito, itong si Franz Castro. Ang nakikita po natin dito, talagang sinadya po na gawin yun. Sinadya po na ibulgar ni Franz Castro itong issue na to. Bakit? Simple lang po mga kababayan. Para makita na ng mga congressman na to kung uh, sapat na ba yung uh, issue ni Vice President Sara Duterte kaugnay doon sa confidential fund para talagang itakwil <laughs> at uh, uh, magalit ang uh, taong bayan dito kay Vice President Sara Duterte. Kaso, pagbagsak pa lang ng issue, ayun, tostado po silang lahat. Ayun, sabay kambyo, wala, wala namang ganyan. Sabi. <laughs> Itong si Delipe, kesyo unity daw, unity. Ha? Ah, unity daw. Ang uh, sinabi daw ni ano nitong si speaker bago umalis eh show dapat uh, ngauso ang House of Representatives ayusin ah Ipasa yung mga batas na kailangan ng executive. <laughs> talaga, walang pag-uusap. Eh, meron na nga nagsabi kay ano eh, dito kay uh, attorney Atty. Trixie eh. Meron siyang insider eh, meron siyang source dyan sa loob ng uh, impeach, dyan sa House of Representative eh. Posibleng staff siya, dating kaibigan o kaibigan ng mga congressman na kung saan pinatotohanan na meron talagang discussion kung na dyan sa issue na yan. I-deny nyo pa talaga, ano Ibang klase kayo dyan. Ah, Castro disclosed that political party leaders are behind the talks of impeachment. Sino yung mga leader ba dyan? Sino ba yung mga party leader dyan? Oh. Ano, pagkakaisahan niyo si Vice President Sara Duterte? Excited na po tayo, no? Kung sakali man. Kung sakali man po, no? Hindi tayo sigurado kung uh, magiging uh, presidente si VP Sara. Malamang sa malamang, di na tatakbo yan. Hindi na magpe-presidente yan. No? Kasi nakita nyo naman po kung gano'ng kababoy itong uh, politika sa ating bansa. Talagang kahit, na pa, kahit yung agenda mo, kahit na para sa mga kabataan, sa, ating, sa kapakanan ng uh, mga kababayan natin, basta pamumuliti ka, talagang dudurugin ka. Excited na po tayong makita kapag naging presidente si Bipisara, Sara, anong gagawin itong si Zubiri? itong si Tambalos Dos, itong si Franz Castro, itong si Rapi Tulpo, yung, yung, si Riza Ontiveros, lahat po nang uh, bumanat sa kanya. Gusto ko pong makita yung pagmumuka nila pag dumating yung araw na yun. No? Gusto po nating makita kung paano nila lulunukin <laughs> na yung dinurog-durog nila bigla naging presidente na. No? Dagdag pa po ni Castro, She added that while there are ongoing discussions, no concrete and formal resolution has been filed in Congress regarding the impeachment. Dagdag pa po nitong si Franz Castro, pinag-uusapan, may mga maritesan, mga chismis dito ng, na baka may mag-file impeachment case. Inaantay na lang yung complaint. The lawmaker added, Castro also believes that The recent event in Congress indicate waning political influence for the Duterte family. PDP Laban, led by former President Rodrigo Roa Ro Duterte, once 120 member in Congress during Duterte terms. This has dwindled only 13 congressmen as most of them shifted to the ruling party according to the party list Vice President Representative Gianni Pimentel of Surigao del Sur. Normal lang naman po yun. Wala na pong bago doon no? Pagka talaga nagpalit ng administrasyon, itong uh, mga ano, mga mga congressman na to, kung saan yung uh, kung sino yung nakaupo, sino yung nakaposisyon, sila po ang sinusundan nila kasi nandoon yung pera eh. O, kumusta naman yung mga project mo, ika nga, kung, di ba? O, kumusta naman yung porsyento mo pagka wala kang proyekto, wala kang pondo, kasi Uh, kumukontra ka o di naman kaya, eh, wala ka sa ruling party. Pero kung nasa ruling party ka, nakapagpa-picture ka dyan sa boss dyan, oh, eh, di malakas yung kapit mo. Ganun lang po yun, mga kababayan. Si si simple arithmetic, ika nga. <laughs> Ayun na nga, no, mga kababayan, papakinggan po natin ngayon ang uh, punto de vista nitong si dating presidential spokesperson. Uh, Presidential Legal Counsel, Salvador Panelo, kaugnay dito sa impeachment issue na to. Ito na po si uh, Salvador Panelo. Gagipag-sabwatang ah, kayo sa mga komunista, yung mga party list na yan. Ah. These are communists. At saka, okay. sinasabi na, ba't mo kami tinatawag na komunista? <laughs> mm -hmm. Eh, in-identify kayo ni Jose Maria Cizo na kayo ang mga legal fronts okay. ng Communist Party of the Philippines. <laughs> mm -hmm. O kaya, ah. Sabi nga ni dating Presidente Duterte, impeachment. Aba, sige, gawin nyo. Okay ya, Sigurado, lalong mananalo si Inday Sara dyan. Dahil inaapi nyo eh. Correct. Correct. Alam naman po natin, yung trend po kasi pagdating sa ganyan, no? gusto ng mga Pilipino, no? maliban sa mabilis mauto yung iba sa atin, eh, gusto po nila yung underdog. <laughs> gusto po nila yung naaapi kahit sa ano, kahit sa mga teleserye, di ba? Yung Maraclara, yung uh, Marimar, ay gusto po nila, nagsaside po sila doon sa underdog, doon sa naaapi. Tiyan paano? no, Parang hindi naman po kayo nanonood ng mga telenovela eh. Gusto ng mga Pilipino, kung sino yung naaapi, yun po talaga ang uh, uh, pinapanigan no. Kaya eh, tama yun, kung ako dito sa mga bayan, black diretso lang. Uh, sap, ano nyo na, uh, magfile na kayo ng impeachment complaint laban dito kayo, no? Vice President. angya yung upon her, bring it on! Matanda tayo so, sinabi ng uh, mga mababata sa si Act Representative Franz Castro na walang hakbang para i-impeach si Vice President Sara Duterte. Sinabi ni Castro sa isang pahayag na ang dapat na pag-uusap tungkol sa impeachment ngayon ay ang mga talakayan hindi lamang sa ilang kongresis at hindi isang seryosong hakbang laban sa Vice Presidente. Uh, this is ano, Atty. Isa lang, no, na nag-ugat ito sa naging pahayag dito ni, ni dating kader ng NPA na si uh, Ka Eric Celis. Siya ang nag-expose nag, ano, nag, expose na yun nga, yung mga movements na ginagawa sa camera to impeach. Ay, eh, meron nga kasi ano, meron kasi sabwatan. Yung Yun mm -hmm. nga sinasabi ng dating oh, Presidente oh. Duterte. Nagsa kikipagsabuatan kayo sa mga komunista, yung mga party list na yan. Mga, these, these are communists. At saka sinasabi na, ba't mo kami tinatawag na komunista? <laughs> eh, in-identify kayo ni Jose Maria Sison na kayo Ayun. Ibig sabihin, ito po talagang uh, uh, mga mga makabayang black dyan sa House of Representatives. Lumakas po talaga ang loob nila mula nung uh, nagpakita ng uh, suporta at nakipagsabuatan, nakipagkunayb. Etong si House Speaker Martin Romualdez sa kanila. Yung feeling nila ang lakas ng dating nila. Mantakan 'yun. Si Etong si Franz Castro mismo yung uh, naglabas sa media na may meron, merong pin linulutong impeachment kay Vice President Sara. Di ba? Partida minority ka pa dyan sa ano ha, dyan sa uh, diyan sa sa House of Representatives. Ang mga legal France ng Communist Party of the Philippines. <laughs> o kaya sabi nga ni dating presidente Duterte, impeachment. Aba, sige, gawin nyo. Okay yan. Sigurado, lalong mananalo si Inday Sara dyan. Dahil inaapin okay. nyo eh. Your ganging up on her. Bring it on. Mukhang na-realize sila. Ha? Ano yung mag-repercussion? <laughs> so, o okay, kaya, biglang atras. <laughs> <laughs> yun, yun. Naano nila na pagtanto nila na pasus. <laughs> Kaya nung lumabas po itong issue na to, eh, na tayo eh, naaliw tayo dito sa mga mambabatas na to. Akala siguro nila itong issue na to parang yung uh, confidential fund. Na pagka sinabi nila, lahat na lang na makikinig, maniniwala sa kanila. Di ba? Nung confidential fund, pagkalabas nito si Franz Castro, kala mo mga hero eh. <laughs> akala mo talaga merong sinabi. No? Kasi maraming nag-push doon sa issue na yun. Eh. Ang daming pumikap doon eh. Kaya akala nila talaga, dito sa issue na to, dito sa impeachment, maraming kakagat, maraming maloloko. Pero sa tingin niyo po ba mga kababayan, kung kinagat 'yan ng ating mga kababayan, o uh, kakambyo sila patras itong si Erwin Tulfo. Hindi po kakambyo 'yan. E dire-diretso dire, po nila 'yan. Sa, sa totoo lang. tinitest lang nila yung tubig. Ngayon, alam at least ngayon, wala nang mag a ano, mag, uh, uh, magsusubok napailan ng impeachment complaint ito si Vice President. Tingnan natin. Excited po tayo kung sino sa kanila yung magpa-file ng impeachment complaint laban dito kay uh, VP Sara. Siguro ang magpa-file dyan na merong lakas ng loob at uh, walang iniisip na political capital, na si masisirang political capital. Yan lang. Sila dyan sa mga bayang Yun lang. Sila lang ang nakikita natin. Kasi kung meron mang isang congressman dyan na tatayo at sasabihin, na papailan niya ng impeachment complaint ito si Vice President Sara Duterte eh kawawa po yun kawawa yung congressman na yun panigurado gano, gano kalaking political capital ang handa mong sirain para dun sa impeachment complaint na yun oh, diba? napakalaki po mga kababayan hindi po biro yun yung pagpapile na yun. Kaya ang nakikita lang natin na pwedeng magsunog ng uh, ganung ganong kalaking, wala namang political capital kasi konting boto lang kailangan itong mga to para manalo. Itong mga makabayang black, itong mga party list representative. Uh, kung meron mang tatayo dyan at uh, tatrabahuhin yung uh, impeachment na yan, eh sila po yun. Sigurado tayo. Pero ngayong nakikisa ngayon nakikita natin, eh hindi, po, hindi na po nila siguro itutuloy yan. Na ano na eh, na, nasunog na eh. Nasunog na sila. So Luis, mga kababayan, kita-kita po ulit tayo mamaya. Ang laging bilin ng ating uh, pinakamamahal na PH update, mahalin po natin ang Pilipinas. Maraming salamat po. Ingat po kayo lahat. God bless.